Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dearest Nicole Yala, sa dami ng laman ng utak ko at dahil halo-halo ang emosyong nararamdaman ko ngayon, hindi ko alam kung paano ko sisimulan itong sulat ko. Papaano ba naman? 2004 pa lang, tambalanista na ako. First year college pa lang ako, kayo na ang sinusubaybayan kong programa sa radyo. Malaking bahagi kayo ng buhay ko. Kayo ang naging kasama ko sa mga simpleng araw at katuwang sa mga pinakamatitinding pagsubok ng buhay. Yung halakhak ni Nicole at yung mga hirit ni Chopper ang nagpatanggal ng lungkot ko sa mga oras na pakiramdam ko'y pasan ko na ang mundo. Kaya naman kahit dumaan na ang maraming taon, hindi ko kayo iniwan. Sinubaybayan ko kayo sa lahat ng platforms, mula sa radyo, TV, YouTube, at hanggang sa Spotify. Hindi ko kinaya yung sakit habang pinapanood ko kayo nung Biyernes. Daig pa ang heartbreak. Ang hirap tanggapin kasi sa loob ng 20 taon, napuno ninyo ng saya at inspirasyon ang buhay ng napakaraming tao, kabilang na ako. May mga panahong gusto ko nang sumuko, pero sa tuwing naririnig ko ang boses ninyo, para kayong mga kapatid at matalik na kaibigan na nagsasabing, kaya mo yan. Pinapaalala nyo lagi na kailangan maging matatag. Yung simpleng mga hirit na basic o yung kailangan pa bang i-memorize yan, nagsisilbi silang gabay na nagpapatibay sa akin para hindi bumitaw. Salamat, Nicole. Salamat sa mga halakhak, mga aral, at inspirasyon. Ikaw at si Chris, kayo yung nagbigay sa akin ng lakas ng mga panahong hindi ko alam kung paano ko tatahakin ang buhay. Mga kwento ng pag-asa sa mahiwagang Burnay ang naging gabay ko para magsikap, magpatuloy, at abutin ang mga pangarap ko. Kayong dalawa ang kasama ko sa mga biyahe tuwing umaga sa jeep at sa tricycle. Pagdating ko sa opisina, kayo pa din ang background ko. Kayo ang naging sandigan ko sa bawat araw. Kahit ngayon na may sarili na akong sasakyan, kayo pa rin ang laman ng playlist ko. Hindi kompleto ang araw ko kung hindi ko kayo napapakinggan. Kayo pa rin ang nagbibigay sa akin ng saya at nagtatanggal ng pagkabagot ko kapag nasa kalye. Masakit para sa akin na wala ng tambalan. Sa puso ko wala makakapantay sa inyo. Mahal na mahal ko kasi kayo. Hindi man kayo magkasama sa radyo, alam kong may plano si Lord para sa inyo. Kung nakikinig si Chopper, good luck sa bagong yugto ng buhay niya. At para sa iyo, Nicole, hindi ka nawalan. Bagkus, mas lalo kaming dadami. Mananatili kaming nandito para sa iyo, nakikinig at sumusuporta sa lahat ng gagawin mo. Mula sa puso at maraming salamat na nagmamahal. Marlo. Hi, Marlo! Hi, Marlo. Eto, nandito siya. Pumunta siya dito nung Friday. Nandito pa siya? Oo, isa siya sa mga sumugod kasi huling episode na ng Tambalan Together. Tapos sinabi niya nga na from hampas lupa to parang manager. Tapos may-ari ng isang
tarpaulin business. Parang ganun bukod sa ano. Naalala ko na picture. Yung naka-green ba yun? Correct. Or blue. Or parang blue and yellow. Parang ganun. Yun, Okay. si Marlo. Diba? Nakakatuwa. Alam mo, natutuwa talaga ako sa ganyang kwento. Hindi lang dahil nakikinig kayo sa Tambala, naging parte kami ng buhay ninyo. Maraming salamat. Thank you so much. I mean, it's truly appreciated. Pero yung fact lang that there are people na rising above. Diba? Kaya kung ikaw nandyan ka sa sitwasyon na parang hirap na hirap ka, parang wala nang kaluwagan sa buhay, ganon. Pasasaan pa't masihirap pa. Charot! ang hindi lang siguro maintindihan at hindi pa nakita ng ibang mga tambalanista na yung tambalan po from your stories, they learn din po eh. Correct, totoo yan. Natututo din po sila Totoo dahil yan. sa mga kwento ninyo Totoo. Alam mo, kaya nga itong kwento na May Wagang Burnay, kaya siya nabuo. Kasi nakakatuwa naman na lahat din naman ng mga pinag-uusapan namin, mga kwento galing din sa mga listeners namin. Kaya naisip namin, gawa na lang natin siya ng segment kung saan yung mga tao, yung mga nakikinig sa atin, pwede talaga silang mag-share ng mas mahaba ng kanilang kwento ng buhay. 'Di ba? Totoo 'yun. Kung meron kayong natututunan sa amin na minsan talaga, Diego, parang totoo ba? Parang gago lang kami dito. Totoo ba? Diba? And because of that stories, yun yung nagpa-matured sa inyo Yun din eh. din. Correct. Totoo din. Totoo din. Yun din yung nagpaiyak sa akin kasi ako lang naman ang iyakin lagi. Diba? So yun din talaga yung mga nagpatibay. Merong, I'm not sure if you've heard of this Tambalan story before, Diego, but let me share. Merong one time na naglalakad ako sa Glorieta, tapos may biglang yumakap sa akin na babae. Tapos yung babae, yung pagkakayakap niya sa akin ng higpit na ako naman parang ang takot ko kasi feeling ko dudukutan ako. May ganun ako pakiramdam. Bubusan ka ng aso. Correct. Alam mo yung parang ano to? Parang nakaka-nervous na nakakatakot na parang may something. Ganon. Pero sobrang tindi ng pagkakayakap niya. And then, humihikbi na siya. Tapos sabi ko, ay, naku. Akala mo tinutukan. Oo nga, diba? Hindi kasi, diba? Hindi lahat po na umaakbait yung makayakap sa'yo. I mean, may gusto sa'yo, may pagnanasa sa'yo. Yung iba pwede tinututukan ka, ginigripuhan ka na pala sa tagiliran, diba? So, humikbi siya. And then, kwento niya yung kwento ng tatay niya na nasa ospital at gulay ng napakatagal na panahon. So, in coma. So, hindi nagre-respond sa kahit anong klaseng stimulus. Wala. As in, wala. Walang, nandun lang siya. Yung gulay, coma. Ganon. Tapos, one time, nakikinig sila sa radyo. Nakikinig sila sa Tambalan that time. Tapos, nakita nila, nung humalakhak ako, parang gumalaw ng kaunti yung tatay nila. Yung daliri. Hindi naman nga gumagalaw. So parang tinginan sila, ano yun, 'di ba? Parang basta to make the long story short, the next day, ganun ulit, nakikinig sila ng Tambalan, tapos may movement na dating walang movement. Hanggang isang araw, I don't know, I forgot how long it was. Hanggang isang araw, bigla siyang umupo at una niya, alam mo anong sinabi niya? Gago talaga to si Nicole. Yun ang tatay. Yun yung unang sinabi. So kasi alam naman May natin, ganon! pag nasa coma ka, your brains is active, Oo. narinig mo. Yun kasi diba, lahat-lahat. sabi nga daw nila, diba, kapag gusto mong ibigay yung mensahe mo sa isang taong in coma or whatever, you always have to talk to that person because the hearing is the last to go. So nakikinig siya. Diba, narinig. Diba, pansinin mo, ewan ko sa tatay ko, ganun yung nangyari. Nung sinabi namin sa tatay ko na, nung pinarinig namin yung mga favorite song niya, tapos sinabi namin doon sa tatay namin na, okay na dad, okay lang kami, kaya namin to, pahinga ka na. That was the time na talaga nag-let go siya eh. So yun lagi, 'di ba? Sabi nila kausapin mo, 'di ba? Kasi nakikinig. Yung parang kahit na parang wala na sa wisyo, wala na talaga, hindi ka sure kung nagpo-function pa, pero yung hearing. So ganun. Nakikinig tapos boom, gago talaga si Nicole. Biglang umupo. Biglang umupo, tapos yun yung unang sinabi. So yung mga ganong klase mga kwento, Diego, na yun din yung mga nagpapalakas sa amin. Yeah. Kasi akala nyo ba, madali pong trabaho to? Hindi po to madali Lalong-lalo na kung meron talaga kaming pinagdadaanan, which is madami kaming pinagdadaanan. Nung panahon nga nung... Pero hindi lang natin halata. Hindi lang natin halata, pero madami din yun. Kaya in a way, alam mo si Super, parang... Pero that's his character eh. Pero alam mo yung parang nadudurog kasi minsan yung heart ko kasi hindi siya mapag-express.
Pero because that's his way also eh. Oo. Ako naman super express, 'di ba? Mga ganun. So, yung mga ganyang klase mga kwento, yun din yung mga nagpapatatag sa amin kasi hindi din po talaga madali yung ginagawa namin everyday. There are times na sabog kami, sabaw kami, wali kami, at saka may problema kami. Oh. 'Di ba? Hindi lang kami sa amin, Chipper, ikaw, Diego. Yeah, 'Di oo, ba? tama. Nung time na meron tayong ginawang parang special na episode na tayo humihingi ng donation drive para sa tatay yung mga tatay ni Tanya Tanya, Chinita. Merong listener tayo na nagsabi, may kabisyo tayo na nagsabi na grabe no, hindi talaga pala halata sa mga DJ sa Love Radio na meron kayong pinagdadaanan. Wala kaming alam na ganyan pala yung laban ng tatay ni Tanya noon. Diba? Kasi may ganun po kami. Ang lakas lang po namin mang etchos. Diba? Pero sa totoo lang, hirap din kami. Ako nga, muntik na, 2 beses na muntik kunin ni Lord. Tingnan mo, si Diego, kung di nyo lang po alam ha, 2 beses, anong ang tawag sa, angioplasty. Inoperahan na po ako sa puso dahil actually naisip ko nga 3 beses na pala ako na heart attack eh. Tingnan mo yan. Pero andito pa rin, buhay pa. Okay, ayos pa din. At saka, hindi nyo nahalata na may ganun. So, ibig sabihin, nilalaban po din namin everyday. Correct. So, kailangan din po namin ng lakas na nanggagaling po Yes. sa inyo. So, pinapalakas nyo kami, pinapalakas namin ang loob ninyo, pinapalakas nyo din ang loob namin. And that's where the host gets their power. Nakapag-host ka na ba ng event, Diego, na yung mga tao para sila mga patatas? Alam mo yun? Dead ba sila? Nakapag-host ka na ba ng ganyan event? Parang meron. Di ba? Oo. So kung ganun yung crowd, di ba wala ka ring gana? Oo. Correct. Diba? Correct. Kasi ako pag nag-host ako, ginigauge ko yung style mo doon sa kung ano ba yung effective sa kanila. Correct. Try mo yung ganitong estilo. Oo. Hindi nag-react. Yan. Hindi na rin. Tapos pag hindi nag-react, edi mo eh. Wala. At dahil wala, ikaw din mismo nanghihina ka, di ba? So parang ganun yung It's all a two-way siya. Two-way siya. Symbiotic ba yun? Ay, wala na, wag na. Baka ipaspell mo pa sa akin. Basta two-way siya. Two-way talaga siya. Hindi parang, talagang we learn from each other. Yan, We gained. tama. Totoo. Diba? We gained from each other. And katulad ngayon, diba, na may feeling loss, parang feeling lost, hindi lang ako, diba? Kundi feeling lost din kayo, diba? So, pero, katulad nga ng laging sinasabi natin, diba? Tuloy lang. Correct. Tuloy lang ang Padayon buhay. lang. Padayon lang. Diba? So, salamat sa iyo, Marlo, for sharing your story. Thank you very much. Pwede pa rin kayo actually mag-email sa amin ng inyong kwento. I-email nyo lamang mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan, nililinawin lang po namin. Bukas pa rin po, nakabukaka pa rin po yung Burnay. Ayan, baka kasi iba iniisip nila, wala na si Chris, wala na yung tambalan, baka wala na yung Burnay. Hindi. So nililinaw po natin, bukas pa rin po, nakanganga pa rin yung Burnay. At ililinaw din natin na bakit nga ba umalis pa. Meron po kasi kaming company policy na once mag-file ka ng COC, considered kang parte ka na ng politics o may kulay na. Ang aming himpilan po ay hindi po kami political. Non-political po kami. Ganon! Yun! Kaya may paggora dun sa mga hindi pa nakakaalam. Correct. At Diba? again, lilinawin natin, in fairness naman kay Chris, na hindi lang po basta politika yung rason. Yes. Gusto niya rin po talagang bumalik sa pagiging kalabaw sa kanilang bayan. Gusto mo bumalik sa farm. Correct! Sayang naman ang farm! At gusto niyang bantayan ng kanyang mga magulang na nagmamay-ari ng farm. Pare na to si Chupe, 20 years kasama, hindi ko wala na utangan. Meron palang farm! Sindero, pambihira! Kasi kailangan niyang bantayan ng kanyang mga magulang. O, diba? Yun talaga yung yun yung priority niya. And that's very noble for you to give up your career for your family. Diba? Saka again, sa mga kabisyon na hindi pa nakakaalam, Oniko Iho po si correct. Chris. Tagapagmana ng farm. Partner, baka naman! Baka naman dyan! Diba? Patumba ka ng isang baka. Correct! Tapos Diba? babangunin. Yan! Ay, nako.
nakakaloka. So, tuloy pa rin. Tuloy At ako, pa rin. si Nicole Ayala, nandito pa rin. Di ba? Kasama ko po si Diego Bandido. Madami nagtatanong anong mangyayari Ayan. pag natapos yung eleksyon. Oho. Wala pong nakakaalam ng Oo, future. hindi po namin alam. Yun, the future is not clear. Hindi nga natin alam kung anong mangyari mamaya Oo. eh. Yung sa after election Ayan. pa ba, di ba? Hayaan po natin mag-worry ang future sa kanya. Correct. Ngayon po ang at ATM ang ating Yes, asikasuhin. today is all we have. Ayan. Tama? O, yan kasi ang problema nga ng iba ko minsan, di ba, masyadong iniisip yung future. Correct, agad. Oo, kaya nangyayari, paano ka makakarating sa future? Problemado ka sa present. Oh, ang nangyari, yung present mo tuloy, hindi mo na na-enjoy. Oo. Paano puro ka O, future? paano kung kinuha ka na? Kaya nga, totoo yun eh. Di ba, problemado ako sa future mo, kinuha ka na pala mamaya, di ba? Kami po ay magpapaalam na muli. Ako pong kumikinang na ulo. Diego Bandido, pag may buhok, hindi po ako yan. At ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Ayala na nagsasabing, masakit mang tanggapin. Hindi lahat ng tao ay mananatili sa atin. Okay ka na. Okay lang. Moving on. Padayon lang. Padayon lang. Kasi dito naman po mga kabisyo kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na basic. Kahit ano pong pinagdadaanan namin dito, para po sa inyo Tuloy lang. padayon lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!